ang pamangkin ni Robin na si Daniel Padilla, gayon din si James Reid at iba pang kapamilya actors. Nagpapatrol si Mario Dumawal. Sentro na atensyon si Robin Padilla at kabiyak na si Mariel Rodriguez sa premiere ng pelikulang Dilim ng anak na si Kylie Padilla. Kakabaka pa si Kylie. Si Idol Robin Padilla yun. Gosh. Ngayong gabi, hindi ko lang siya tatay. Medyo critic na rin. Walang ibang magsasabi sa kanya kung ano ang tama at mali, kundi magulang. Hulihiya lang may sixth sense ang papel ni Kylie sa horror suspense ni Joey Reyes. Sinunod na aktres ang payo ni Robin sa pagtanggap ng role, lalo pat may psychic power din daw ang kanilang pamilya. Minsan ginagawang bihikulo yan ng masamang spirito para pasukan. Kaya dapat, huwag mong kalimutan ang magdasal. Wala namang pagtutol si Robin sa issue ng panliligaw umano ng leading man ni Kylie na si Raver Cruz. Wala naman tayo alam dyan na. Wala. Hindi pwede muna. Sobrang bait niya, sobrang malaga. Ang importante ngayon is sobrang close kami dalawa. Tuwang-tuwa naman si Mariel na pasok si Robin sa kalalabas lang na top 12 sexiest males sa showbiz. Ito'y batay sa pamantayan ng Yes Entertainment Magazine. Alam mo, ang gwapo mo dito. Oh my God. Deserving talaga. He's not just sexy, he's the sexiest. Pinangunahan din ng pamangkin ni Binoy na si Daniel Padilla. Ang sexy dozen list, kahanay si James Reid. Pasok din ang iba pang kapamilya macho na sina Richard Gomez, Jericho Rosales, John Estrada at Piolo Pascual. Napili rin sina Dingdong Dantes, Vic Soto at iba pa. Nilinaw ng publikasyon walang ranking ang list. Base raw ito sa karisma, misteryo at kakayahang magbigay ng pantasya sa mga fans. Mario Dumawal, ABS-CBN News.